Sinod ah. Kim na Kim lang. Si Mel naman, si Mel. Si Mel, ikaw na. Try mo na. Mama, may lemon ako. May lemon. May lemon ako, lemon. Ano yung fruta na nila? Naubusan na kami. Naubusan na kami. Pulutan. Pagkain ka dyan? Ha? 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 Record. Yeah, this Saan video. ito na ano? Fish platter yun ano? Fish yan. Kasi Yung silagyan mo kami. Bakit nakain ka? Tapat. Anong mapili mo? Hindi ko lang makama. May babalik din. May babalik ko lang. Wow! Yun! Here I am. Hindi daw kay Mel. Babalik sa 17. Yay! Walang extension. Hindi, chill. Yan, hindi ka kasi pakakain eh. Sa energy. There's a time. Ha? Ha? Pait. Mababilo